Binuksan na po sa mga motorista ang pinalapad na Embarcadero Bridge sa Mangaldan na inaasahang magpapabilis po sa daloy ng trapiko sa lugar. May habang 156.90 meters ang tulay at nagsisilbing mahalagang koneksyon sa bayan ng Mangaldan, Manawag at Binalonan. At sa pagbubukas nito, inaasahan na mas magiging maayos ang biyahe sa kahabaan ng Mangaldan, Manawag, Binalonan Road. Isinagawa ang inspeksyon bago ang pagbubukas ng mga kinatawan mula sa Department of Public Works and Highways, Regional Office 1 at lokal na pamahalaan. Ayon sa lokal na pamahalaan, makatutulong umano ang proyekto hindi lamang sa pagresolba ng siksikan sa trapiko kundi pati na rin sa pagpapabilis ng kalakalan at paggalaw ng ekonomiya sa mga kalapit bayan. Matatandaan noong October 2025 ang simula ng proyekto dahilan ng paglilimita at minsan pagsasara para sa mga dumarang motorista sa gabi upang bigyang daan ang konstruksyon ng nasabing widening project. IFM News. IFM News. IFM News.